Ang math ay easy lang. Basta't alam mo kung paano sumunod sa mga rules and regulations nito. Ako po si Ma'am Carol, isang guro ng mathematics. Hello mga ka-math! Our video for today is about functions. Ang topic ng functions ay introductory part para sa subject na calculus. This one, I have made this video especially for those students na kumukuha sa tertiary level ng subject na calculus pero hindi sila nakatapos mula sa strand ng STEM. Most of the time, they are having difficulty understanding the concept of calculus kasi yung mga basic na concepts ng mathematics ay hindi nila gaanong nadaanan. So, what I'm gonna do is to review some basic concepts para pag dumating na dun sa actual topic ng calculus, hindi na mahihirapan yung mga students. Let's start with the introduction. A lot of lessons in calculus involve functions. Thus, understanding the relationship between variables is the first crucial step to analyze and solve the problems correctly. So kasi talaga naman pag nagsasolve tayo sa calculus dun sa ating mga later topics, marami doon ay pag-aaral tungkol sa mga functions. And napakahalaga na malaman natin yung relationship between the variables, yun yung mga x, y, z. So yun yung mga letters that represents actual numbers dun sa mga equations. So yun muna yung unang-una nating pag-aaralan or dadaanan ngayon kasi magiging importante yon sa analysis natin ng mga problems sa mga susunod na panahon. So, dito sa illustration dito sa ibaba, we have visuals kung ano yung function. So, of course, if you have a function, there must be an input. Dito yung rule, ibig sabihin ito yung equation that you have to follow. And then, merong lalabas na output or your solution or your answer. So this one, dito naman sa lowest part, f of x is equal to 2x plus 1. This is the standard form of a function. Equation na siya. Okay, meron tayong involved na variables dito, isang x at saka yung isang f of x. Another way of representing a function is by tabular method. Ito yung parang nakapag-experiment tayo tapos nakakuha tayo ng data. So, tinatabulate natin. That can be a representative of a function. We have the values for x and the corresponding value for y. So, ito yung tinatawag natin na variables. Meron tayong x's and then meron tayong mga y's. And then, the other one is mapping. Ito. So, meron tayong domain. Domain represents the values of x. And then, yung range natin represents the values for y. And other forms of functions ay yung graphical representation. So, pwedeng, yung line, parabola, and other curves. So, yun yung mga different ways of representing a function. Definition. Function is a binary relation over two sets that associates every element of the first set to exactly one element of the second set. So, ang ibig sabihin dito, yung daw function ay binary relation. Ang ibig sabihin ng binary ay yung word na dalawahan. That there is a relationship between two and exactly two sets. Okay, kaya nakalagay dito over two sets. So, paanong klase ng relationship na yon? Now, the relationship is it associates every element of the first set to exactly one element of the second set. So, meron siyang special na kondisyon. Yung bawat element daw nung unang set ay associated sa isa at isa lamang element ng second set. Okay? So, hindi pwedeng isang element nung unang set ay naka-associate sa dalawang element nung pangalawang set. Kailangan isa lang. Okay?
So we are going to have an illustration of this one later. Sabi pa dito, the two sets are the domain for the independent variable x and the range for the dependent variable y. So, pinangalanan na natin ngayon yung dalawang set. Yung unang set, ang tawag doon ay domain. At ang pangalawang set, ang tawag doon ay range. Ngayon, itong domain na to, nandito ang elements na to ay yung mga numbers na ipapalit natin dun sa variable x. Take note, okay? Ang domain ay para sa x at yung range naman ay set of numbers na pwede nating ipalit dun sa dependent variable y. Take note of the words independent variable, ito ay para sa x, at saka dependent variable y. Now, to illustrate, sabi ko nga, we are going to illustrate this para magiging mas malinaw para sa atin, di ba? So, dito sa maliit na square na to, meron tayo ditong, dun sa left side, meron tayong oval na may laman or elements na -2, 0, 1, 2. This is the set associated dun sa domain, okay? So, our set is the domain, which are the numbers that are going to be represented by the variable x. So, yun yung ipapalit natin dito. And then the range are the numbers 0, 1, and 4. At yun naman yung it corresponds to the variable y. Ngayon, ang sabi dito, para daw masabi na function yan, every element of x corresponds to exactly one element of the second set. Tingnan nga natin kung totoo. So, yung -2, ano yung kapartner niya? 4 lang. So, hindi siya pumartner dun sa 0 at saka sa 1, kundi yung -2 ay 4 lang. Yung 0 ay nakapartner sa 0. So, isa lang din yung kapartner niya dito sa y. Take note, ito yung tinitingnan natin kasi sabi, exactly one element of the second set. Alright? And then, yung 1, nakapartner siya or nakamap siya dun sa 1 lang. So, isa pa rin yun, di ba? So, again, yung -2, isa lang yung kapartner niya, 4. Yung 0, ang kapartner niya, 0. At yung 1, ang kapartner niya ay 1. Now, itong +2, ang kapartner niya ay 4. So, isa pa rin yun, di ba? Hindi naman pumartner sa 0 and sa 1. Pumartner lang siya sa 4. Now, take note that there are two numbers that are associated with 4. That's fine. Kasi hindi naman natin sinasabi na isa lang ang pwedeng pumartner dun sa 4. Ang pinag-uusapan natin dapat, yung x natin, isa lang dito sa tatlong to ang pwede niyang makapartner. Hindi siya pwedeng mag-map ng multiple galing sa x. Pero yung y, pwedeng dalawa yung pumartner sa kanya. So, this is still a function. So, ito yung titingnan nyo ha, -2 partners with 4, 0 partners with 0, 1 partners with 1, and 2 partners with 4. So, none of this have two partners. Diba? So, kaya, pasok siya dun sa definition ng function. Now, at pinag-aaralan yung mga functions dun sa calculus, sasabihin natin, ay ano ba, bakit kailangan mag-aral ng mga xy na yan? Hindi naman yan importante sa buhay natin. But the truth is, mathematics simplify things para sa atin. Kasi yung math, talaga naman ginagamit siya to analyze yung mga real-life situation. An example of which is the study kung ano yung mga typical blood pressure ng mga tao at a particular age. So, halimbawa, meron kang ini-study na 1,000 katao, babae o lalaki, tatanungin mo yung age nila. Syempre, independent variable yung age kasi pag tinanong mo naman yung tao whether kaganapan nila, exact lagi yung, ibig sabihin lagi naman silang may edad, di ba? So, independent of other factors, yung age ay independent. So, laging nagdadagdagan taon-taon yung edad natin. So, age is an example of independent variable. Ngayon, pag tinanong mo yung blood pressure niya, halimbawa, si ate, tinanong mo, ate, ilang taon ka na?
sasabihin niya, I'm 25 years old. Pwede po bang malaman kung ano yung, or makita kung ano yung blood pressure mo at this particular time? So, susukatan mo siya ng blood pressure. Yun yung tinatawag natin na dependent variable. So, yung age niya, kunyari na sinabi niya, so kunyari sabi niya 25 years old siya, tapos sinukat mo yung blood pressure niya, 100/90. So, independent variable is 25, dependent variable is 100/90. Tapos, nagtanong ka naman, si kuya naman, so kuya, pwede bang malaman kung ano yung blood pressure mo? Kasi gumagawa lang ako ng study. So, pwede po bang malaman muna kung anong yung taon nyo? So, sasabihin niya, I'm 50 years old. So, ililista mo, that's part of the independent variable, yung edad niya. And then, you take the blood pressure. So, kunyari, ang sabi niya, lumabas dun sa sphygmomanometer ay 150/120. So, that's high blood pressure, diba? So, sabihin mo, okay, ito po yung blood pressure nyo at this particular moment. At ililista mo yun as part of dependent variable. So, itong mga pag-aaral na to, dito nalalaman kung ano yung mga normal or yung range at a particular age, kung male o female. At yun na nagiging basehan ng mga doktor kung bibigyan niya ng gamot yung isang tao o yung pasyente niya. Kasi meron siyang basehan. So, halimbawa, dumating yung isang pasyente na male, and then ito yung sinabi niya yung edad niya, sinabi niya yung weight niya, etc., etc., and then ayun yung blood pressure. Then the doctor can decide kung may problema o hindi yung pasyente. It's because meron kang sinet na standard galing dun sa pag-aaral or base dun sa mga studies na kung ano yung normal blood pressure at a particular age. So, yun yung ginagawa natin kung bakit may ganitong klase ng mathematics, kasi talaga namang ina-apply natin dito yung practical. Another illustration tungkol sa function na minsan iniisip natin na walang kwenta, pahirap lang sa buhay, is yung sitwasyon natin ngayon, yun sa COVID-19, na lahat ng mga tao ay apektado. So, alam natin, we are very familiar with IATF, di ba? So, sila yung governing body na nagde-decide or nagpapayo sa presidente kung magde-declare siya ng community quarantine or different levels of community quarantine. Now, yung IATF is being advised by the mathematics division dun sa, or Mathematics and Statistical Division na nag-aaral ng mga data doon sa UP Diliman. So, yun yung isa sa gusto kong maintindihan nyo na practicality o yung use ng pag-aaral ng mga functions. Hindi ito walang kwenta or pahirap na parte ng mathematics. So, as an example of which is, kunyari, merong isang pasyente, hihingin mo yung age niya. Of course, regardless kung PUI lang siya o talagang confirm. Basta sa simulang-simula pa lang, kinukuha mo yung age, yung sex, kung male o female, kung ano yung occupation, at saka kung ano-ano pa. So, those are considered as independent variable. Kasi kung ano man yung maging condition niya, it doesn't matter kasi yun yung information na meron siya, regardless kung ano yung kanyang magiging condition. So these are considered as independent variable. So madami pang iba't ibang klase ng mga independent variable associated as patient's information. Ngayon, yung i-consider natin na dependent variable doon ay yung condition niya. Kung asymptomatic siya, kung mild yung kanyang pinapakita na symptoms, kung severe o critical. So of course, this is just a simple thing, pero ang ginagawa nila dun sa data science sa UP Diliman ay mas komplikado kasi gumagawa sila ng mga graphs, ng functions, ng visualization, ng iba't ibang mga data or information galing dun sa pasyente, at doon nila nalalaman. So kung narinig nyo na one time sa news na ang mga tinatamaan or vulnerable sa
COVID-19 ay mga male, it's because doon sa information na marami doon sa mga nagkaroon ng mild to critical condition ay mga lalaki. So, nagkakaroon ng association yung sex na male or female doon sa condition. Another particular thing is yung age, 'di ba? Sabi nila. So mga vulnerable ay yung mga senior citizen. Okay? Kasi pagka umidad na 60 pataas, yun yung nagkakaroon ng mga matitindi from severe to critical. Kaya hindi pinapalabas yung mga maiedad. Of course, yung mga male at female na medyo bata-bata pa at mataas yung immune system, mga asymptomatic yan. Kaya nagkakaroon ng mga decision or policy tungkol dun sa mga yon. Now, another thing about occupation ay yung nakikita rin nila kung yung trabaho mo mga high risk. So kapag ka ikaw ay nagtatrabaho, kunyari example dun sa call center na kung saan madami dun yung nagkakahawahan. So doon nila sinasabi na kapag ka ganito yung trabaho, kailangan tumigil muna yung business. So that's the reason why nakakapag-decide yung IATF kung alin yung mga trabaho na dapat na itigil, kung alin lang yung mga pinaka-importante. Kasi gusto nilang mapigil yung pagkalat ng virus ng COVID-19. So ito'y isa sa ngayon kasi malapit to sa puso natin dahil nararanasan natin yung crisis ngayon. So this is one of the best example na maipapakita ko sa inyo kung gaano kahalaga yung pag-aaral ng mga functions at pag-aaral ng calculus. So yung calculus, mas mahirap na parte na yon ng mathematics compared dito sa pinag-aaralan natin ngayon because we are just in the introductory part. Because doon na nakabase yung decision or yung ano yung maipapayo nila doon sa governing body. So, syempre, yung from the mathematics department, magbibigay sila ng advice papunta doon sa IATF, and the IATF will give their advice doon sa presidente ng Pilipinas para maging batas yun at sumunod lahat ng mga Pilipino para matapos yung krisis. Okay? So, ang nabanggit ko nga kanina, we use X and Y to make things simpler and not harder. So, huwag niyong iisipin na, ba't ba aral tayo ng aral ng X and Y? Hindi. Ginagawa natin to kasi gusto nating mas maging simple. Because the statement above says it all. We want to make your math experience easier. So, instead of writing the actual name of the variables, we settle for X. Not your ex, okay, yung ex-boyfriend mo or ex-girlfriend, at saka Y. Kaya, pag sinasabi natin na ex, huwag nyo na isipin yung mga exes nyo, yung mga ex-boyfriend na nakasakit dun sa mga puso nyo. Okay? So, instead na, ang sabi dito, instead na ilagay natin yung age, yung word na age, o kaya yung occupation, o kaya yung sex, nilalagay na lang natin X, o kaya X sub 1, X sub 2. Tapos yung Y natin, ito yun yung mga conditions natin na asymptomatic, etc., etc., etc. Okay? So, mathematics make things simpler, not harder. So, yun dapat yung iisipin nyo. Let's look at another definition. If two variables x and y are related, so that for each x in a domain R of real numbers, we obtain one or more values of y, then y is said to be a real function of the variable x defined in the domain R, and y is equal to f of x. So, ito'y parehas pa rin yun, definition, but this time, binanggit na yung mga variables na x, at saka yung r, at saka yung y. Okay? So, bali, ang pinapakita lang dito, the other form, aside dun sa ginawa natin kanina na mapping, we can express it in the form of y is equal to f of x, or y is equal to the function of x. So, we have the variable x, the independent variable x, and then the dependent variable y. Okay? So, pinakita lang dito yung the other form. Aside from dun sa pinakita natin kanina na mapping of two sets. Now, notations. From the second definition dun sa nakaraan, we have shown the notation y is equal to f of x,
or in words, y is equal to the function of x or f of x. But other alternate notations can be used to represent functions. So, hindi lang ito yung lagi nyo makikita. Minsan, gumagamit tayo ng capital letter na g of x or minsan small letter just like of x. So, kung marami kang mga functions at gusto mong i-differentiate it from one from the other, so minsan f, minsan g, or minsan gumagamit tayo ng Greek alphabet na phi or any other Greek alphabet. Basta't laging nandoon yung independent variable x natin. Okay, so these notations can be used to represent functions. Now, how do we evaluate functions? So we have an example. If f of x is equal to x cubed plus 1, and you are asked to evaluate the function for x is equal to 0, 2, and negative 1, all you need to do, pag ganito yung pinapagawa sa inyo, is to substitute the values 0, 2, and negative 1 doon sa mga x nung f of x natin, which is also equal to y. So the f of 0, so ito yung original natin, di ba? Pag f of 0, papalitan mo lang ito ng 0. So you have 0 cubed plus 1. So 0 cubed is 0 times 0 times 0. It's always equal to 0. So 0 plus 1 is equal to 1. Pag naman f of 2, ang gagawin mo, yung x dito, papalitan mo ng 2. So you have 2 cubed plus 1. 2 cubed is 2 times 2 times 2. That's equal to 8. So 8 plus 1 is equal to 9. And then finally, f of negative 1 is negative 1 to the third power or cubed. So this is equal to negative 1 times negative 1 times negative 1. So tatlong negative 1 yung imumultiply mo. And the answer for that is negative 1. So negative 1 plus 1 is equal to 0. So f of 0 is 1. F of 2 is 9, f of negative 1 is 0. So, balikan natin yung mapping natin kanina, di ba? So, sa x, 0, ang kapartner niya sa y ay 1. Sa x ay positive 2, ang kapartner niya sa y ay 9. Sa x ay negative 1, ang kapartner niya sa y ay 0. So, function pa rin siya kasi meron siyang 1-to-1 mapping. So, ano nga ba yung sinasabi na 1-to-1? If only one value of y corresponds to one value of x, just like our example last time, then y is called a single-valued function of x. So, gumawa lang tayo dito ng pangalawang example, y is equal to 2x minus 1. So, if x is equal to 0, pag pinalitan mo daw yun ng 0, so 2 times 0 is 0. 0 minus 1 is negative 1. Then the value of y is equal to negative 1. So 0 corresponds to negative 1. There is no other value of x that can generate y is equal to negative 1. Tama. Kaya yung 0, isa lang yung kapartner niya, negative 1. At wala nang iba pang x na makakapagpalabas na y is equal to negative 1, kundi 0 lang. Now, if x is equal to 5, pag pinalitan mo daw yun ng 5, so 2 times 5 is 10, 10 minus 1 is 9. Ang nag-generate niya na value ng y is 9. So, x is 5 corresponds to y equals 9. And then finally, pag pinalitan naman daw natin siya ng negative 2, so 2 times negative 2, that's negative 4. Negative 4 minus 1 is negative 5. So, negative 2 yung x, negative 5 yung y. So, even if you try as many values of x, you will see that it will correspond to one and only one value of y, and that is what you call a single-valued function of x, one-to-one correspondence. Composite functions. There are some functions that cannot be defined by a single relationship, and they are called composite functions. Example of which is f of x is equal to negative x when x is less than or equal to 0. And f of x is equal to x squared when x is greater than 0. So, ang mga composite functions ay mga functions na hindi natin pwedeng i-define sa pamamagitan lang ng isang equation or isang expression. So, ito ay binubuo ng dalawa o higit pang mga relationship
depende sa kung ano yung magiging value ng x natin. So, dito sa particular example natin, yung f of x, merong binubuo na dalawang expression. Sabi dito, ang f of x daw ay equal sa negative x kung ang x natin ay less than or equal to 0. So, anong ibig sabihin ng less than or equal to 0? Kapag yung given natin na x ay negative hanggang sa makarating siya sa 0, so from negative infinity to 0, ito yung dapat na gamitin natin na expression. So, in other words, f of x is equal to negative x. Subalit kung ang x na given naman sa atin ay positive number, ang gagamitin natin na expression ay f of x is equal to x squared. So, hindi siya katulad yung mga dati natin na example na yung f of x, isang expression lang siya. So, this time, dalawa siya, depende sa kung ano yung given na x. So, let's have an example or two examples for that matter. So, dito sa unang example, yung given natin, x is equal to negative 2. So, ibig sabihin, negative number siya, it falls in this category. Diba? So, ang sabi, kapag ka daw negative 2, yung f of x natin, dapat ito ang gagamitin natin na expression. So, this is what happened. So, yung f of negative 2, take note, sinubstitute na natin, diba, yung x na value. So, f of negative 2 is equal to, yung negative na yon, kinapi lang natin, tapos yung value ng x, which is negative 2, inilagay natin doon. So, the negative of negative 2 is positive 2. Kaya ito yung sagot natin. So, bali, ang magka-partner ay, if x is equal to negative 2, then f of x is equal to positive 2. Okay? So, malinaw yon. Now, ito naman, dito naman sa pangalawa, if x is equal to 2, so this time, positive na siya. Diba? So, imbis na ito yung gagamitin natin, ito ng second expression ang gagamitin natin. So, following yung ating formula, f of 2, papalit natin yun doon, diba? F of 2 is equal to 2 squared. At ang 2 squared ay 2 times 2, which is equal to 4. So, pag nag-mapping tayo, if x is equal to positive 2, then f of x is equal to positive 4. So, ganun siya. So, dalawa yung pagpipilian nyo na expression depending on the value of x. So, most of the time, dinidefine naman yan, sinasabi dyan kung ano yung value ng x. Kaya, hindi ka malilito kung alin dyan yung gagamitin mo. Okay? Now, paano ginagraph yung ganitong klaseng function? Dalawa kasi yung expression niya. So, ito yung magiging graph niya. So, we have the graph of the composite function. Ito yung kanina. Okay? So, kapag ka daw negative at hanggang 0, ang expression niya ay negative x. So, take note, this is just a linear equation. Kaya ito yung kanyang graph. Straight line lang siya hanggang makarating doon sa 0. Take note, yung 0 na yon kasama doon sa line na to. Ngayon, pagka naman naging positive na siya, naging x squared na siya, parabola. So, yung kalahati ng parabola, yung positive side, eto na yon. So, itong buong ito ngayon yung magiging graph ng composite function natin na f of x is equal to negative x when x is equal to less than or equal to 0 and x squared when x is greater than 0. Okay? Now, yung last natin ay ganun pa din. So, parang ang gagawin lang natin is we are going to substitute. Kasi ito yung pinaka-importante. We should know how to substitute. So, given daw natin, we have f of x is equal to the expression 1/2 x minus 3/5. Show that f of x plus h minus f of x is equal to 1/2 h. Now, the reason kung bakit binigay itong ganitong klaseng expression, although this is still part of the concept ng function, is we are preparing you for the concept of calculus kasi yung limits. Kasi itong expression na to, later on, you are going to meet this once more pagka pinag-aaralan na yung concept ng limits. So, paano ba yung paraan para i-evaluate natin? So, unang-una muna,
kokopyahin natin yung f of x. So, take note, ito yung given, diba? Yan yung given na equation, kinopya lang natin. Now, wala tayong expression para sa f of x plus h. So, ano daw ang gagawin dun sa f of x plus h? Dun sa original equation natin, yung x, gagawin mo lang x plus h. So, tingnan mong mabuti. So, 1/2 pa rin yun. Yung x, imbis na x lang, meron ka ng x plus h. Okay? And then, minus pa rin, and then 3/5. Alright? Now, yung sumunod naman na expression na to ay you are going to distribute 1/2 doon sa x at saka doon sa h. Okay? So, distributive property. So, imumultiply mo. So, 1/2 x plus 1/2 h minus 3/5. So, take note ha, yun lang ang ginawa natin. I-distribute natin yung 1/2 dun sa x at saka dun sa h. Alright? Ngayon, so since meron na tayong expression para sa f of x at saka final expression para sa f of x plus h, pwede na natin siyang i-minus. Okay? So, ulit. Sabi niya, f of x plus h minus f of x. So, itong buong expression na to, kokopyahin lang natin hanggang dito. So, ito siya. Kinopya lang, okay? Now, minus yung value ng f of x na ito. Take note, dalawa to, di ba? So, dalawa siya. Merong 1/2 x at saka 3/5. Kaya nilagay siya sa parentheses. Okay? So, huwag kayong malilito. So, may minus na operation doon, tapos inilagay natin sa parentheses yung dalawang expression which is equivalent to f of x. Okay? So, ngayon, so what happens? Bakit biglang nagkaroon na agad ng ganito? So, ang gagawin natin, yung negative sign, i-distribute natin dun sa loob. Okay? So, yung negative, di ba ito positive siya, positive 1/2 x. Magiging negative 1/2 x na siya. Tapos yung negative, i-multiply natin doon, naging positive. So, what happens is, in-eliminate natin yung parenthesis dito para pwede na tayo basta mag-cancel doon. So, what happens is, dito, kaya nagkaroon ng mga slash, yung 1/2 x at saka yung negative 1/2 x na-cancel out kasi naging 0 na sila. And then yung negative 3/5 at saka positive 3/5 na-cancel out din. So, ano na lang ang naiwan? So, 1/2 h na lang yung naiwan. Therefore, we have proven that the expression f of x plus h minus f of x is equal to 1/2 h. Okay? So, that ends our video for function. Sana naintindihan ninyo. And if ever meron kayong problem tungkol dun sa any step or any concept tungkol dun sa function, just comment. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe, and share ng video nito. At kung meron pa po kayong mga gustong itanong o mga topics na dapat na i-discuss ko, please comment down below.